Na-live ako sa aking YouTube channel. Paki-subscribe. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Oy, subscribe mo ako. Munyod, hi, hello. Silent L. Pero silent LS lang daw ako. Pero nagsasalita pa. Hi, hello. Hi, hello. Good evening, everyone. English yun. Ay, nako. Mag-ilis ako. Mag-ilis lang ako. What's hour ang kailangan ko pa kasi. What's hour? Waray-waray ko dire inin. Oga. Oga. Sige pa. Oy, subscribe mo ko, oy. Mobile na nun uusa. Dagdag. Nakakasabot ka pala, no? Tarat-tarata. Walang magawa, alas 9 pa lang, oh. Alas 9:11. Pero gising ka pa dyan. My love, Choriza, pasok. Maano kita mamaya? Maano ba kita? Yun, ano yun? Ma-spyan tayo. Pasok daw, oh, pasok. Patay tayo, ma-spyan tayo ng ating mga mababait na basher. Bibi Labs, adali yan. Kanina si Bibi Labs mo, kaano ko ka-chat ko. Si Bibi Labs mo, Analisa, ka-chat ko. Nandito ako, bunso. Oy, Jim, hinahanap ka ni ate. Nandun na si ate, na busy na. Hinahanap ko kanina ni ate Ginilin. Yun tuloy, na busy na. Ay, nako, nagpapaantok lang ako, mga kalalabs. Bakit ang aking camera is malinok-linok? Nandito ako. Ang aking camera white. Very. Ayan. Sana ngayong Pasko ay makasama mo pa rin ako. Hi, hello mga lalabs. Happy lang. Happy lang. At sa araw ng Pasko. Happy lang. Happy lang. Na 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 na. Ang buhay nung ng palad. Ang kapalaran. Buhay ng gulong ng palad. Ang buhay ay, hi, hello.
Hi, hello.
Hi, hello, Rachel. Thank you. Oh, nagtitiktok ako. Ha? Yun, bago yun. Kagagawa ko lang ngayon. Ah, nagtitiktok. TikTok. Kagagawa ko lang ng TikTok ko kanina. Ngayon lang, kasi send ko sa'yo. Yung isa pwede mo i-my day. Yung isa pwede mo i-my day. Yung may crop ng picture mo. Magkakausap kasi kami kanina. Ha? Ano ang ating gawa? Eh, di ba meron nga? Meron akong ginawa. Di ba may ginawa ako? May kasamang picture mo na TikTok. Yan. In-edit ko lang yun. Inilitan ko lang. Kasi tinapat ko lang sa sa heart sa pag-heart back ng daliri ko. Wala ka kasi wala ka kasing bagong picture. Mamaya gagawin ko yan. Sige, gagawin ko yung picture na yun na kasama ka. Ano yung picture? Wala ka man sinend na picture? May bago ba? Mamaya gagawin ko lang ata. Hindi ko pa nga nagagawa ng text si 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 Karam eh. Oo, hindi ko pa siya nagagawa. Gagawin ko pangalan sana. Paano ang ulam? Paano nalaman ang ulam? Yung pag nag-stay ka. Nakita mo, narinig mo. Napanood mo. Hi, hello. Thank you for watching. I'm here. Ibisisya na. Nagagawa ko na yun. Hi, hello, hello. Diba? Nakita mo? Nagagawa ko lang yan. Hi, Yung hello. marunong ako mag-stay. Diba? Marunong. Pwede mo yung i-post. Pwede mo i-post sa Facebook mo. Pero yung isa, pwede mo i-my day yung isa. Hi, hello, hello. Diba? Hindi pwede mo. Michelle, si Rita na ando na sa kabila. Ko alam. Siguro, wala na dito eh. Patayin natin yung aircon mamaya, malamig. Hi, kumusta? Kumusta mga kabunso? Yung isang picture na sinend ko sa'yo, tinakloban ko yung ko kasi nakasando ko, naiya ako. Baka i-post mo yun eh. Nakasando ako. Kaya tinakpan ko na emoji. Kaya ka nakasando ako. Tapos labas mo dede ko. Naiya ako. Baka i-post mo yun. Naiya ako. Naiya ako. Sabihin ng iyong kamag-anak bakit ganyan ang suot niya? Papahiya.
Nakatingin ba kayo? Hindi yan. Ang sabi mo, asan na yung pasyente? Pero okay na. Okay na siya. Saan? Lugar naman yun. Pero ano yun? Okay na yun. Parang daw pa rin ganito. Sana ano, sana yung ano, yung outing yung 8 or 9. Ito tumatawag. Bakit? Bakit? Ano yun? Ano yun? Bakit? Ano yun? Ano yun? Bakit? Ba't mo niloloko yan? Ba't mo niloloko si Owen? Bakit? Ba't kayo nakasal? Sino yun? Sino ba yun? Bakit daw? Bakit? Bakit? Ano yun? Ang sabi? TikTok nino? TikTok mo? Alin? Alin ginawa ko? Ano yung minayday mo? Yung pinayday mo? Gago ka kasi. Ba't mo kasi minayday? Alin yung minayday mo? Yung ano? Yung ginawa ko? Bakit? Yun lang naman yung minayday mo doon. Minayday ka ba ulit? Nakita ko na ba yun? Nakita ko na ba yun? Hindi pa. Hindi pa. Hindi na ba? Patingin niya. Ba't maniloloko ang aking asawa? Sabi ko sa kanya, yan ay mamamanhikan pa sa Mindoro. Eh, at 32 pieces.
consider ng ano yan, consider ng sa gobyerno, sa barangay, city monitor. Bakit? Ano yan? Ano yung pag-wish? Ano? Ano? Ano naman yun? Bakit TikTokers pa siya? Ang ganda na. May movie ka nga yun, good story. Pinapak. Kumakain pa kayo dyan? Minsan ba ako napag-send ng para sa ay, siguro para sa kumain pa dyan.
Hindi rin kita pa uuwiin. Hindi ka na makakagala. Mawawala signal mo. Mawawala na naman signal mo. Natapos na noon na yun. Natapos na noon. Uuwi ka na. Pagkatapos na uwi na kayo. Kaya nga, pagkatapos na uwi na kayo. Ha? Tapos na din, uuwi na kayo. Umuwi na nga kayo. Umaga na. Kaya, ay basta bibilin mong stock toys, malaki pa dito. Malaki pa dito. Kulay pink. Hindi, maliit lang to eh. Small lang to eh. Parang medium size lang to. Medium size lang. Kasi yung maliit, mas may maliit pa rin. Pero ito, makahawakan ko na lang sa aeroplano. Oo, ang dami ko pa lang. Ang dami ko yung ang dami ko stock toys. Bumili ka na, Nancy. Bumili ka na bukas ah. Bumili ka na ng SIM bukas. Bumili ka na nga bukas para mas madali. Ulit dapat. Mas okay pa sa mga.
Tingnan mo. Tingnan mo. Ako, tsaka yung mga kapatid. Step-sister ko nga. Step-sister ko nga. Hindi na. Okay na? Okay na? Ha? Sabi ko ito. And, yan, yung mga kapatid. Yan. Isasend ko na lang pala sa'yo. Meron ako. Mga step-sister ko. Step-sister ko. Kapatid ko sa ina. Kapatid ko sa ina. Narinig mo na ako. Oo, diba? Tapos sa ina. Yung may mga shop, mga laro, mga ano ko dito. Mga, mga laruan ko. Bola. Hindi ko sa mga pamilya. Dami ko. Pero lalagay ko lang sa, ano, ang ginagawa pa nila. Ano pang ginagawa nila? Ano pang ginagawa nila dyan? Ba't di pa kayo umuwi? Hindi mo lang marinig kasi wala kang kasing ano, wala kang kasing headphone. Kaya hindi mo lang marinig. Wala kang kasing headphone. Ibig sabihin, bakit di pa kayo umuwi? Di pa kayo umuwi. Uwi na kayo. Ano pang ginagawa? Kaya, ano pang ginagawa pa? Ano pang ginagawa? Ano pang ginagawa nila? Ano pang ginagawa nila dyan? Asan yun si Crab? Nasa, dito pumasok na. Dito kasi pumasok doon. Ibaba mo muna itong phone para makipag-net.
Pero yung ano lang, yung unahan lang, eh, may mga pulis na dumating. Hindi pa nagre-reply sa amin eh. Ayan pala, sa bilihan ng, ano, na bumaba nga ako. Bili gamit sa sakyan, matras dito, hindi kita na side. Yung side mirror na dali. Sa sakyan namin, nabangga yung mismong side. Okay, buti hindi. Sabi ko, hindi ka naman sa tinatanong, kaya hindi ko naman nasaktan. Gabing-gabi na ako, nasa labas pa. Nagkakwentuhan kasi kami, bilang Marco, tungkol sa asawa niya. Sabi niya, subukan mo lang mag-comment sa mga video ko, i-block kita, sabi niya sa asawa niya. Sabi ko kasi, dapat, hindi naman. Alam mo, ang TikTok is for fun, lalo na dito sa mga amin na sa top OFW. Eh, kailangan, enjoy lang. Saka, normal lang yung magkaroon ka ng kajuwet. Yung kajuwet mo naman sa TikTok, eh, hindi ko rin naman nakikita. Hindi ko nakakasama. Saka kung wala kang tiwala sa isang relasyon, sa isang pamilya, eh, nasa iyo na yun. At least, si Mark, wala kang ginagawa. Sige, hindi na mabuti naman. Hindi na kayo kumana. Ilang hours? Ilang oras? 1 hour? May isang, may isang oras ba? May isang oras? Sige na, babay na, mamaya na. Mamaya na ulit.